nakaraan, nakipagbanding sina Maricar at Victor sa pamilya ni Doris. Nagiliwan naman ni Maricar ang mga anak nito na sina Brian at Teddy. Subalit, may tinatanong si Brian na panganay na anak ni Doris kay Maricar na hindi niya maintindihan. Ang alam ng bata, ang pinakasalan ng Tito Victor nila ay ang dating kasintahan nito na si Maricar na isang modelo. Nakadama naman siya ng selos dahil sa mga nalaman dito. At hanggang sa pag-uwi nila ng bahay, hindi maganda ang mood ni Maricar at di niya kinikibo si Victor hanggang nakatulugan na lang niya ang sama ng loob. Sa pagpapatuloy, pero bago natin simulan ang kwento, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like, share, subscribe, and hit the icon bell para palagi kang updated sa mga susunod ko pang mga videos. Naalimpungatan si Maricar kinaumagahan. Halik ni Victor ang nagpagising sa kanya. Bigla niyang naalala na ngayon na pala siyang magre-report sa office. Nakita niyang nakabihis na ang asawa niya, handa na sa pagpasok. Bakit hindi mo ako ginising? Akala ko kasi gigising ka na lang, honey. Kahit alarm clock, wala ka dito sa kwarto mo. Diba alam mo naman na papasok din ako? Sana ikaw na lang ang gumising sa akin. Padabog siyang bumaba sa kama at tinungo ang CR. Bigla siyang napatigil, parang umiikot at ang paningin niya. Hanggang ngayon pa ba, honey, hindi pa naalis ang bad mood mo? Come on, honey, greet your Monday with a smile. Doon ka na lang kinamama mag-stay maghapon. Bukas ka na lang pumasok. Matatraffic ka niyan at mas lalo kang maiinis. Dagdag pa ng asawa. Inarapan lang niya ang asawa at ibinaliwala na lang niya ang nararamdaman. Tanghali na pala, bakit andito ka pa? Bumangon ang inis niyang naramdaman mula pa kagabi, lalo nang makita nitong nagbiwisik ng babango at inaayos ang necktie. Honey, lumapit ang asawa sa kanya. Hindi ako nagmamadali kasi mamaya pang 9 o'clock mag-inspect yung mag-asawa na nagpagawa ng building. At mamayang 11 o'clock ay dapat nasa GNT company na kami kasi may meeting kami kay Engineer Ramon Montalban. Plus, SOP na sa aming mga engineers na ganitong attire tuwing Lunes. Parang nagpapaliwanag si Victor sa isang bata. Ang dami mong sinasabi. Pumasok na ito sa banyo. After 10 minutes, lumabas na ito at nakapagpaligo na. Nagulat pa siya na hindi pa umaalis ang kanyang asawa na halatang hinihintay pa siya sa paglabas ng banyo. Lumapit ito sa kanya. I hope na wala na ang tantrums mo na natira kagabi at hinalikan siya ng mariin sa kanyang mga labi. Please take good care of yourself, okay? Kinamama na lang kita susundin mamay sa pag-uwi ko. Nakaawang ang mga labi ni Maricar nang iwan ito ng kanyang asawa. Umalis na ito para pumunta sa side. Sa paghakbang niya, nakita niya ang refleksyon ng kanyang sarili sa salamin at sa isipan niya sa klase ng paghalik ng asawa, naramdaman niya ang kasabikan nito pero alam niya pinipigil lang nito iyon. Nagilty naman siya dahil kagabi pa niya ito sinusungitan at may naisip siyang paraan para makabawi rito. Ngumiti pa siya sa kanyang iniisip. After niya maglinis ng bahay, pumunta na siya sa kanyang mga magulang. Kumusta ang isang linggo may asawa? Nakangiting tanong ng kanyang mama. Mapagpasensya siya, mama. Ini-ignore na lang niya ang mga tantrums ko. Siya ang nag-a-adjust sa akin. It's good to hear that. Pero wag mo naman abusuhin. Baka naman ang paglalambing mo sa asawa mo, dinadaan mo lang sa sumpong. Sa isipan ni Maricar, hindi naman ako naglalambing ha. Parang defensive siya sa naiisip. Yes, mama. Tatandaan ko po yun. Ikinuwento dito ng mama niya na walang gabi na sila ang topic ng mga ito. Tinatanong ko ang papa mo kung ano ang nakita o nagtulak sa kanya para ipakasal ka kaagad kay Victor. Hindi naman niya ako sinasagot. Basta ang sabi ng papa mo, si Victor daw ang tipo ng lalaki na mamahalin at alagaan ka habang buhay. Sa nakikita ko naman sa inyo, parang hindi nagkamali ang papa mo. Ngumiti siya sa sinabi ng kanyang mama. Nagpaalam muna siya sandali dito kasi tatawagan niya sandali ang kaibigan niyang si Rosa. Hello Besh, kumusta na may asawa? Parang namamaos ka ata ah. Siguro, hindi na nito itinuloy ang sasabihin at tumawa na lang ito sa kabilang linya. Kailan ka papasok? Hinahanap ka na ng mga kaopisina natin. Pati si Boss Ramon, hinahanap ka na din. Baka hindi na ako kilala ng anak ko dahil sa kaka-overtime ko. Pabiro pa ito sa sinasabi. Bukas, Besh, papasok na ako.
Pasensya na ha. Okay lang, besh. Naintindihan ko naman. Nag-a-adjust ka pa bilang may asawa. Pero besh, wag mo naman isipin na mag-resign ka na ha. Kawawa naman ang anak ko. Hindi ko na maalagaan ng gusto. Sabi pa nito kay Maricar. Don't worry besh, wala pa yan sa isip ko. Naaliw siya kay Rosa. Sa opisina, career woman ito. Pero hindi pa rin maalis-alis ang pagiging ina nito sa kaisa-isang anak. Naalala niya pa din ang kapatid ng kanyang asawa na si Doris. Maganda na ang posisyon nito sa company na pinagtatrabuhan. Pero mas pinili pa din nito na umalis para maalagaan ng mabuti ang mga anak nito. Sa isipan ni Maricar, siya kaya alin ang mas ipapriority niya? Narinig ni Rosa ang pagbuntong hininga ni Maricar. May problema ka ba, Besh? Tanong ni Rosa. Besh, nakita mo na ba si Maricar? Bakit mo na itanong? Huwag mong sabihin na nagdududa ka pa din kay Victor. Hindi naman sa ganun, Besh. Gusto ko lang makita kung anong itsura ng Maricar na yun. Don't worry, Besh. Hanapin ko yung litrato na alam ko na kasama siya noong magkaroon ng Christmas party dito sa kumpanya. Thank you, Besh. At ibinaba na nito ang telepono. Pagkatapos niyang tawagan si Rosa, nakita niya ang kanyang mama na muli nitong tinitingnan ang photo album. Pumasok siya sa kwarto ng kanyang mga magulang. Come here, Maricar, ani ng mama nito. Look at this. This was taken when I first met your dad. Tiningnan niya ang litrato. Napakabata pa at napakaganda. Kuha iyon ng isang grupo ng choir sa simbahan. Isa sa mga choir niyon ang kanyang mama. Dito kami unang nagkita at nagkakilala ng iyong papa. Habang nag-practice kami, nagkataon naman na andun ang iyong papa kasi may kaibigan pala itong pare doon. Ayon sa mama niya, nagpakilala agad itong papa niya at mula noon palagi na silang nag-uusap. Pumunta palagi ang kanyang papa sa simbahan para makita ang kanyang mama. Hindi pa nga 2 buwan mula kami magkakilala, alam mo ba nag-propose na ang iyong papa? Kahit hindi ko pa siya noon sinasagot, kahit hindi ko siya kasindahan, niyaya niya ako ng kasal. Nakita ko naman sa mga mata at pagpupursige ng iyong papa, kaya pumayag na din ako. Kasi naramdaman ko na may special feelings ako sa kaniya. Sa una, nabigla ang iyong lolo at lola, kasi hindi pa nga kami matagal na magkakilala. Pero sa huli, pumayag na din sila, na kasi nasa hustong edad naman kaming dalawa. Nang mamanhikan ang papa mo, wala silang masabi dahil magandang family background at may trabaho ito. Kumbaga, sa nag-a-apply na trabaho, nakapasa ito sa lahat ng requirements. Tumatawa pa ang kanyang mama habang nagkukwento. Whirlwind romance, parang may similarity sa kwento nila ni Victor. Yun ba ang tawag doon, mama? Tanong ni Maricar. Basta ang sabi sa akin ng papa mo, nang makita niya ako sa simbahan, alam na niya na ako ang babaeng papakasal niya, na parang kinikilig ito sa nabanggit. Alam na ni papa? Ang tanong niya sa kanyang isipan, at ganun din ang sinabi sa kanya ni Rosa. You know what, Maricar? Maybe nakita ng papa mo ang kanyang sarili noon sa asawa mo. Nakita niya siguro na mamahalin ka at aalagaan ka ni Victor habang buhay. Kaya pinakasal ka kay Victor. Pero mama, 2 buwan pa lang kayo magkakilala ng papa, di ba? Meron akong special feeling para sa papa mo noon. At alam mo ba, sa bawat araw ng pagsasama namin, mas lalo ko siyang minamahal kasi ginagawa niya ang lahat para pasaya niya ako at hindi ko pinagsisisihan na nagpakasal ako sa kanya. Biglang napaisip si Maricar sa mga sinabi ng kanyang mama. Nang tanghalian na, sumalo lang si Maricar sa mga magulang at pagkatapos umuwi na siya sa bahay nila. Maganda ang mood ni Maricar nang dumating siya sa bahay nila. Nagluto siya at naglabas siya ng konting damit nilang marurumi. Nakahanda na ang mga niluto niya sa mesa nang dumating ang kanyang asawa. Teka, nagbago ata ang ihip ng hangin ngayon. Biro sa kanya ng asawa. Habang umuupo na ito sa harapan ng mesa at pinagsisilbihan ni Maricar. I am good girl now, aniya ni Maricar. Wala ka na bang sumpong? Itinapong ko na kanina pa, tugon niya rito. Pero sa tingin ko, babalik lang yun kung hindi mo ako papagbibigyan ng kabawi sa iyo. Nakangiti pa ito. Tinignan siya ng asawa habang nangunguya. At dahil sa pilyang ngiti niya, alam na nitong ibig sabihin nun. Let's make this night warm. Halos pabulong na lang ang pagkakasabi ni Maricar sa asawa. Kinabukasan, magkasamang pumasok sa opisina sina Maricar at Victor. Halos lahat ng mga tingin sa kanila nakapadako.
at agad-agad ang mga ito lumapit sa kanila. May dapat ba kaming malaman? Tanong ng isang kaopisina nila. Pumasok na pala kayo. Sinabi mo na ba sa kanila? Kay Rosa napadako ang mga tingin ng mga kaopisina. Kahit si Albert na bumubungad pa lang sa may pinto, parang nakainteresa sa sabihin nila. We just got married. Si Victor ang sumagot at pinalupot pa nitong isang braso sa baywang ni Maricar. Nagulat ang lahat pero hindi nito nagtanong kung bakit ganun kabilis at inulan na sila ng tukso at pagbati ng mga kasamahan. Si Albert ang huling lumapit at kinamayan si Victor. Hindi ako makapaniwala nito, Victor. Palagi kong sinasabi kay Maricar na the moment she accepts my proposal, I'll marry her right away. Parang nagbibiro pa din si Albert. Sumeryoso ang muka ni Victor. It so happened that I married her before she answered yes. Hindi naman nakapalag si Albert sa seryosong muka ni Victor. Umalis na ito agad. Honey, babalikan kita rito at 5. Maghapon ako doon sa site. Malambing ang paalam ni Victor sa asawa at hinalikan pa ito sa mga labi niya. Walang pakialam sa mga taong nandoon at pinagmamasdan sila. Pagkalis ni Victor, hindi nakatiis si Rosa na hindi mangbuska sa kanya. Kasi ba naman, bakit maaga kaming iniwan ng asawa ko? Nagagawa na lang nitong magbiro sa pagkamatay ng asawa nito. Mag-6 na buwan pa lang ang kanilang anak nang maaksidente ang asawa nito. Car accident ang ikinamatay ng asawa ni Rosa. Mag-asawa ka na lang kaya uli, Besh, kung gusto mo, sabi niya pa rito. Malaking no ang isinagot sa kanya ni Rosa. Nang patapos na ang break nila, nang inilabas ni Rosa ang mga larawan na kuha nung Christmas party nila sa company. Tinignan niya isa-isa ang mga larawan. Nakita niya ang isang larawan na nakatayo si Victor at ang kabilang side nito ay yung babae na si Maricar, na kahit hindi niya itanong, alam niya si Maricar iyon dahil nakahawak nito sa braso ni Victor at dahil sa sopistikada ito. May hawig niya iyon sa isang artista na si Melissa Ricks, nakasali sa PBB Teens noon. Nakadama siya ng insecurity rito. Are you satisfied now, Maricar? Tanong sa kanya ni Rosa. Tumango lamang siya at iniligpit na ni Rosa ang mga larawan na nasa mesa at ipinagpatuloy na niya ang ginagawa. Kahit abala siya sa pagtatrabaho, hindi pa din maalis-alis sa kanyang isipan ang muka ng Maricar na iyon. Ngunit pinalakas na lang niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pag-alaala ng mga salita na binitiwan ng kanyang asawa nung isang gabi na ipinadama nitong muli ang pagmamahal sa kanya. Inalis niya sa kanyang isipan ang agam-agam na iyon. Bago mag-alas 5, dumating na si Victor at sinabi nito na galing ito sa Santa Mesa para kumuha ng mga damit nila. Para doon muna sa Pilam Home sila mananatili, pabor naman sa kanya iyon dahil mas malapit iyon sa office nila at mas kailangan niya iyon dahil madami siyang nabinbi na trabaho. Nang dumating sila sa Pilam Homes, nagulat si Maricar dahil parang iba-iba na ang bahay na iyon mula nang una silang pumunta doon. Mas nakita niya ang kagandahan at kaayusan niyon. What can you say about the house? Tanong sa kanya ni Victor habang nakangiti ito. Maaliwalas at ang ganda. Sinong nag-ayos? Sabi ni Maricar. Ikinento ko kay Doris ang setup natin na minsan dito tayo mamamalagi at minsan doon sa Santa Mesa. Kaya inutusan niya ang mga maids na maglinis dito kahit isang beses sa isang linggo. Hindi kaya nakakahiya sa kapatid mo? Pinaupo na siya sa sofa ng kanyang asawa. Inalalayan pa siya nito na parang bata. Hindi ba nakakahiya sa kapatid mo na siya na nag-ayos dito? Andito naman tayo ha. It's okay for her. Kasiyahan niya iyon. Hayaan na lang natin siya. At saka may ugali si Doris na mag-evacuate. Parang na-amuse si Maricar sa kwento ng asawa. Mag-evacuate? Bakit? Kumunot ang noon niya. Ngumiti naman si Victor sa asawa. May ugali kasi si Doris na kapag nagkakatampuan sila ng asawa, dinadala niya dito ang mga maanak nito kasama ang mga maids. Kahit lumiban pa sa klase ang mga anak nila, hindi iyon uuwi hanggat hindi ito sinusunod ng asawa. Na-amuse naman si Maricar sa kwento ng kanyang asawa. Balang araw, makita mo rin ang drama ng kapatid ko. Natatawa pa ito habang nagkakwento. Kaya hayaan na lang natin siya kung ano man ang gusto niyang gawin dito. Extension na kasi ito ng bahay niya.
Anyway, ika naman ang boss sa Santa Mesa. Gininditan pa siya ng kanyang asawa. Lampas 2 buwan na sila mag-asawa ni Victor. Ganun pa din ang setup nila sa Pilam Homes pa din sila na madalas mamamalagi. Nakailang beses na din sa pagdating nila doon, ang mga nagkalat na mga laruan ng mga bata ang nadadat na nila doon. Ibig lang sabihin, nagkagagalit naman ang mag-asawa na si Doris at Ramil. Pero magaling magdala ng problema si Doris. Hindi mo mahalata na nagkagalit ito ng asawa dahil parang nagbabakasyon lang ito sa bahay na iyon. At mukhang si Victor pa nga ang parang pinagsakluban ng langit kasi alam na naman ito ang kapalaran niya sa mga gabing daraan. Pinakamaswerte na dito na makapagbigay ng good night kiss sa kanya kasi kahit sa pagtulog hindi umaalis sa tabi ang mga anak ni Doris kay Maricar. Kahit si Doris ay walang nagagawa sa mga anak na gusto nitong makatabi sa pagtulog si Maricar. Kaya kapag andun ang mga pamangkin ni Victor, mag-isa lang itong natutulog. Si Maricar lang naman ang nagtotolerate sa mga bata sa kagustuhan nito, kaya si Victor na lang ang naghahanap ng lugar kung saan ito matutulog. Binibiro pa ni Victor ang kanyang kapatid na dapat may kapalit ang mga gabing pagtitiis niya na hindi makasama ang asawa. Naintindihan naman ni Doris ang kapatid, kaya bago sila bumalik ng bahay, pinaayos nito ang sirang linya ng telepono sa bahay na iyon. Na mga sumunod na araw, sumama ang pakiramdam ni Maricar. Para siyang nahihilo at parang lalagnatin siya, kaya minabuti na lang niya na hindi pumasok sa opisina. Ang kanyang asawa ay nagmamadali din dahil sa daming gagawin sa site. Nang bandang hapon na, naging okay na ang pakiramdam ni Maricar. Tumawag siya sa opisina at alam niya na andun pa si Rosa. Tinanong niya rito kung nakaalis na si Victor. Ang sabi ni Rosa, kakaalis lang daw ng kanyang asawa. Naghintay siya sa bahay. 2 oras na ang lumipas pero wala pang kanyang asawa. Tumawag siya sa Pilam Homes. Nakailang ring bago iyon may sumagot. Boses ng bata ang narinig niya. Sa isip niya, may evacuation na naman nagaganap sa Pilam Homes. Sino ito? Tanong niya. Teddy po, sagot nito. Mahiyain ang pagkakasagot ng bata sa linya. Teddy, si Tita Maricar ito. Andyan ba si Tito Victor mo? Tita Maricar, opo, kanina, kakaalis lang po. May sumundo po sa kanya. At ang sabi ni Kuya Brian, Tita Maricar din daw ang tawag namin sa kanya. Malumanay ang pagkakasabi ng bata, pero parang sigaw ang dating sa kanya. Sinundo daw ni Maricar si Victor? Bakit? Para saan? Ang mga katanungan sumiksik sa kanyang isipan. Ang Maricar na tinutukoy ng bata ay ang ex ng kanyang asawa. Hanggang maghapunan na, walang tawag na receive si Maricar. Mag-aalas 10 na ng gabi na may marinig siyang ginagarahin ni Victor ang auto. Mabilis siyang lumabas at pinuksan ang pinto. Honey, I'm sorry. I was caught in a heavy traffic on my way home. Kumusta ka na? Bumababa pa lang ito ng sasakyan na nagpaliwanag na kung bakit nagabihan siya. Ipinaghain niya ito ng hapunan. Kahit gusto niya itong tanungin tungkol sa nalaman kay Teddy, mas gusto niya pa din ito ang magkwento. Pero wala naman lang itong ikwento maliban sa trabaho nito. Nagsawalang kibo na lang siya. Ayaw niyang isipin na totoo ang sinabi ng bata na sinundo ito ni Maricar. Hanggang sa pagtulog, wala itong nabanggit sa kanya. Inalis na lang niya sa isipan ang sinabi ng bata. Baka nagkamali lang ito sa narinig. Dito na po nagtatapos ang pang-4 na kabanata ng ating kwento. Ano po ang masasabi nyo sa ating istorya? Pa-comment naman ang inyong mga saloobin tungkol sa kwentong narinig. Huwag nyo din po kalimutan mag-like, subscribe, at click the icon button para palagi kang updated sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming salamat mga kaibigan. Hanggang sa muli. God bless!